Ano yung isa? Bingsu. Bingsu? Ano yung bingsu? Hi ATM, this is John Rex, and I'm gonna play this or that. Halo-halo or bingsu? Ano yung isa? Bingsu. Bingsu? Ano yung bingsu? Halo-halo, syempre. Okay. Oh. Halo-halo or sagot ko laban? Halo-halo. Halo-halo or milk tea? Hindi po ako nag-milk tea so halo-halo. Okay. Halo-halo or iced coffee? Hindi rin ako nagka-coffee, sir. Halo-halo. Hey! Halo-halo talaga yun. Kahit nang umiinom pa ako ng milk tea or ng coffee, halo-halo pa rin ako. Okay. Halo-halo or leche flan? Kasi yun yung nagpapasarap sa halo-halo eh. Pero syempre hindi pa rin yung ibang halo-halo. Okay. Halo-halo or sahog? Halo-halo. Okay. Medyo napapaisip ako, no? Okay. Halo-halo or moist kunyero? Halo-halo. Halo-halo or ice candy? Halo-halo. Halo-halo or buko juice? Halo-halo. Halo-halo or fruit shake? Depende sa fruit. If it's mango shake, mango shake. Favorite sahog ng halo-halo? Favorite sahog ng halo-halo is the leche flan. Oo, kasi yun talaga rin yung nagpapasarap doon eh. Pagkakain mo na yung kahit konting leche flan lang, ang sarap talaga niya. Thank you guys for watching. Please do follow me and subscribe on my socials. Search nyo lang John Rex. And also watch All Out Sundays every Sunday. Thank you guys.